Ang mga pamilya naman ng extrajudicial killing victims patuloy umano na umaasa ang papanig sa kanila ang desisyon ng International Criminal Court. May report ang Bombo Radyo Dagupan. Kabado man subalit, umaasa ang mga pamilya ng extrajudicial killing victims na papanig ang desisyon ng International Criminal Court o ICC sa kanila sa isasagawang pagdinig bukas sa Abril 22. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Jane Lee na ulilang asawa ni EJK victim Michael Lee, isang pagsugal para sa kanila ang patuloy nilang pagtindig na umayon sa kanilang panig ang kakalabasan ng pagdinig. Aniya, sama-sama nilang babantayan ang nasabing pagdinig kasama ang mga human rights advocates. Ibinahagi naman niya na nakatulong ang pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court upang mabawasan ang kanilang nararamdaman na takot sa tuwing nagpapahayag sila hinggil sa usapin ng EJK. Hiling nila na hindi na makakabalik pa ng bansa ang dating Pangulo at tuluyang makulong sa International Criminal Court. Samantala, sinabi ni Lee na hindi naging madali ang kanilang buhay simula nang mapaslang ang kanyang asawa. Isa umanong sakripisyo ang pagsabayin niya ang pagbuhay sa kanyang pamilya at makiisa sa manawagan na itigil ang hindi makatarungang pagpaslang at isang malaking pangamba para sa kanila na manumbalik ang EJK kapag nagwagi si Vice President Sara Duterte sa 2028 presidential election. Natatakot pa rin po kami kasi kumbaga parang parang sumusugal kami, parang umaasa kami na aayon po sa katotohanan yung mangyayari po sa ICC. Plus po, alam naman po natin yung political influence ng mga Duterte, lalong-lalo na po ngayon na mainit yung usapin sa pagtakbo po ni Sara Duterte bilang Pangulo. Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcilian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.